Hello guys, welcome to RAMC vlog. Yan. Ngayon ay mag-unboxing muna tayo guys ng aking bagong PC. Ito. Semi-upgrade lang guys kasi wala tayong budget. Ang una ko munang i-unbox sa inyo ay itong Delta Plus pala. Ano tawag nito? Dark Flash pala. Dark Flash na yan o. Dark Flash na casing. Ayan. Ito nga pala ay micro ATX lang. Ayan. Papakita ko lang sa inyo. Ayan, ang kanyang specification. Ayan, model name DLM21. Tapos ang nakalagay dito ay black and white, pero ito ay thick kasi ito lang ang available. Ayan, tapos steel thickness 0.6 mm, tapos micro ATX, tapos ITX, tapos case dimension niya ay 376 by 208 by 405 mm. Tapos ang ano sa kanya ay tawag nito 3.5 internal for HDD. Tapos isa lang pala yun. Ano ba isa? Yan. Basta, yun na yun. Tapos ano yung isang tatlong piraso na 2.5 na SSD. Yan, 3 pieces. Tapos expansion slot 4 slots. Tapos GPU clearance, VGA 350 to 350 by 330 mm length. Yung kanyang max. Tapos CPU clearance ay CPU radiator 160 mm height. Tapos cooling system niya ay ito. Ang sa rear ay 120 mm water cooling. Tapos sa top naman ay 240 mm water cooling. Ayan, umulan na guys, kaya medyo hindi nyo maintindihan. Tapos ang radiator support niya ay 120 mm sa front, dalawa. Tapos sa rear naman niya ay 120 mm isa. Tapos sa top naman ay dalawa na 140 mm. Ayan, 100 Tapos sa naman niya, sa port sa unahan niya ay meron siyang USB na 3.0 tapos dalawa na 2.0 at saka HD audio. Tapos power supply niya ay sa bottom, yun sa may ilalim. Ay, kita pa ba? Yan, sa may ilalim. Tapos front panel ay plastic, left panel ay tempered. Yan, bubuksan na natin guys. Mahina ako mag-review. Hindi naman to-review, unboxing lang. Yan na. Bubuksan natin. Yan. Kabili ko lang guys. Ito ay nabili ko na sa halagang 2,350 pesos. Ayan na yung kanyang loob. Ayan.
ayan guys, ito na yung dark yung dark flash. Ganito na yan, may badge. Tapos ayan, may plastic. Tapos tatanggalin natin ito para makita natin. Ayan na. So, ito na guys ang dark flash. At siya nga pala ang ano yung naka-window na siya guys. Ang pinaganda niya, ayan. Naka-window siya. Ayun natin. Yan na. Yan, naka-window siya guys. Hindi siya yung wala na siya yung mga screw dito. Yan sa baba, tapos wala, nakaganyan siya. Oh. Yan. Oh, ang ganda guys, kulay pink. Makapansin nyo guys kung bakit kulay pink yan. Ito lang yung available. Tapos ito naman yung sa likod. Oh. Yan yung sa likod. Ito yung sa ibabaw. Ayan. May nakaano siya. May filter. Ayan. Ano lang naman to. Di magnet guys. Tapos ito naman yung side. Side. Yan guys. Tapos dito naman sa sa likod. Ito naman sa gilid na to. Ayan, yung sa may cable management, meron siyang dalawang. Ayan, meron siyang dalawa ayan. Buksan natin. Tigas, tigas. Ayan, ito na siya. Oh. Ayan, umulan na naman. Paano na pagtagaan nyo na lang guys. Ayan. Meron siyang dalawang screw. Lock na. Parang kasi ko mas pinaganda na ito eh. Ayan. Ito na yung loob. Cable management. Ito na. Tapos yan lang. Ito ay dito muna. Problema lang, madumihin. Ano siyempre pink. Hindi na yan. Ito na front panel. Oops. Yan. Okay guys, ito lang natin panggugulo ngayong araw na to. Sana wala kayong naintindihan ha. Okay guys, like and subscribe to my channel. At kung may tanong kayo guys dito sa to, sa casing na to, yan ayun, oops, tanong lang kayo, mag-comment lang kayo guys kung may gusto kayo tanong sa case na to. Ayan, ito na.